Mga kasensei, Terra, usap tayo tungkol sa isang uso ngayon na talagang dapat nating pag-usapan. Alam nyo ba na ang mga puting taillight sa sasakyan ay labag sa batas? Oo, tama kayo. Ito ay dahil delikado ito sa ating mga motorista sa daan. Sa ating pagmamanman sa kalsada, marahil ay nakaranas na tayong masilaw sa puting ilaw sa likod ng sasakyan na ating sinusundan. Ayon sa mga eksperto, ito ay maaaring maging dahilan ng aksidente. Kaya naman, kailangan nating malaman ang batas na nakapaloob sa Republic Act 4136, Section 34, sa mga internasyonal na kasunduan tulad ng Geneva Convention on Road Traffic at Vienna Convention on Road Traffic, sinusugan nito ang standard standardisasyon ng mga ilaw sa sasakyan. Ang mga ilaw sa likod ay dapat na kulay pula lamang, maliban sa ilaw na ginagamit kapag naiatres ang sasakyan na nagiging puti ang ilaw. Ngayon, ang tanong natin ay kung papano ba ito ipinapatupad ng mga autoridad. Ayon sa Land Transportation Office, LTO, sila ay mayroong mga inspector na sinusuri ang mga sasakyan. Ang pagpapatupad ng batas ay nagsisimula sa inspeksyon ng mga motor vehicle. Sa pangatlo at huling antas naman, ang mga enforcer sa daan ay may kapangyarihan na magbigay ng multa na nagkakahalaga ng p libo. Ngayon, alam nating lahat na maganda ang layunin ng batas na ito. Upang maprotektahan ang bawat motorista at maiwasan ang aksidente. Gayunpaman, mahalaga rin na ipaalam sa ating lahat ang tamang impormasyon ukol dito. Kaya naman, nakikiusap ang LTO na magkaroon ng proper information campaign. Sa ating pagpapaganda ng ating mga sasakyan, hindi natin dapat kalimutan ang alinsunod sa batas. Pananagutan natin bilang mga motorista na tumalima sa mga regulasyon para sa ating kaligtasan at ng ibang mga road users. Kaya't mga kasensei, alalahanin natin na ang ating sasakyan ay ating responsibilidad. Kaya't yan ang ating topic for today mga kasensei. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating episode ngayon at nakakuha kayo ng bago at mahalagang impormasyon. Kung mayroon man kayong mga katanungan o mga hinain, Huwag magatubiling mag-iwan ng komento sa ibaba at i tayo sa aking social media accounts para sa mga susunod nating videos. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagtangkilik mga kasensei. Hanggang sa ating susunod na episode, ako po si PH Sensei, nagpapalam na po ako. Ingat po tayong lahat sa pagmamaneho at sana'y magpatuloy ang ating pagunlad bilang mga responsable na motorista. Mabuhay tayong lahat!